Magandang hapon mga kabarag. Narito tayo ngayon sa bayan ng Tinamba, Camarines Sur upang saksihan ang makulay at makahulugang fluvial procession bilang bahagi ng bispera ng kapistahan ni San Pascual Bailon. Sa gitna ng pananampalataya at pagkakaisa ng mamamayan, magsisimula na ang paglalayag ng ating minamahal na patron sa katubigan mula sa ilog ng Himuragat papunta sa dagat ng San Miguel Bay. Isang paalala ng biyaya, pag-asa at debosyon patuloy na bumabalot sa puso ng mga mananampalataya. Kasama natin ang mga devoto, pamilya at mga bisita na nagtipon upang magbigay pugay kay San Pascual Bailon, ang banal na kilala sa kanyang kababaang loob, pananampalataya at pagmamahal sa mahal na sakramento. Samahan niyo kami dito mga kabarag habang ating tunghayan ang makasaysayan at makapanalig na pagdiriwang ng fluvial procession sa bispera ng kapistahan ni San Pascual Bailon dito sa Tinambak, Camarines Sur. Si San Pascual Bailon ay ipinanganak noong May 16, 1540 sa Aragon, Spain, sa isang mahirap ngunit makadiyos na pamilya. Bata pa lamang siya ay kilala na siya sa pagiging mapanalangin at mapagkumbaba habang nagpapastol siya ng mga tupa. Madalas siyang magdasal at magnilay. Kung minsan, dinadala pa niya ang kanyang pagkain upang ibahagi sa mahihirap. Nang lumaki siya, pumasok siya sa orden ng mga Franciscano bilang isang lay brother o simpleng kapatid sa kumbento. Hindi siya pare, ngunit naging huwaran siya sa kabanalan dahil sa kanyang kababaang loob, pagsunod at pagmamahal sa Diyos. Si San Pascual ay may natatanging debosyon sa banal na Eucharistia o Santissimo Sacramento. Madalas siyang magdasal ng matagal sa harap ng tabernakulo at kilala sa kanyang malalim na pagmamahal kay Jesus sa Eucharistia. Dahil dito, itinuturing siyang patron ng mga Eucharistic Congress at mga may debosyon sa Santissimo Sacramento. May kwento rin na sinasabing si San Pascual ay nagpapahayag ng kagalakan sa harap ng Santissimo Sacramento. Minsan ay iniuugnay pa ito sa pagsasayaw bilang pagpapakita ng kanyang masayang pagmamahal sa Panginoon. Ngunit si San Pascual Bailon ay mas kilala sa taimtim na panalangin at simpleng kabanalan. Pumanaw siya noong May 17, 1592 at kalaunan ay idiniklarang patron ni Pope Alexander VIII noong 1690. Aral mula kay San Pascual Bailon: hindi kailangan maging tanyag o mataas ang posisyon upang maging banal. Sa simpleng buhay, kababaang loob at pagmamahal sa Eucharistia, maaaring maging malapit ang tao sa Diyos. San Pascual Bailon, ipanalangin mo kami.